Good day everyone! Welcome sa another episode ng ating vlog. For this Unboxing Wednesday episode, ang i-unbox natin itong IGP Sports BSC 200. Ano bang meron sa kanya? Ano bang itsura niya? Anong pinagkaiba sa 100? Anong sa tingin ko sa navigation feature niya? At mas okay ba bumili ng 200 compared sa 100? Yan ang sasagutan sa vlog na to. So let's go, umpisa na natin to. Alright, magandang araw mga kaibigan. Another episode ng ating Unboxing Wednesday. Every Wednesday nagtatry tayo mag-upload ng mga unboxing video, bike check video. Yan, every Wednesday yan. Meron din tayong playlist dyan. Nasa link lang sa taas. And ito na nga, no. Meron tayo ditong IGP Sports BSC 200. So kung maalala nyo nga, ito yung 100. Yan. Pinadala sa atin yung 100 na yan para i-test din. Hindi ko siya masyadong nagagamit. I'll let you know later kung anong reason. At ito yung pinadalan lang ngayon is yung mainit na mainit pa or bagong-bago to, no? BSC 200. Kung interesado kayo sa product na to, naglagay ako ng link sa description. Merong Shopee link dyan. Check nyo na lang. Alright, so umpisa natin yung unboxing, no? So this is the box. Wala siya masyadong kasama. Wala namang special sa kanya. Maganda yung package niya. Napaka-simple lang, no? Yung cover niya is pinapakita yung navigation feature niya. BSC 200 at ano nakalagay dito. Find your direction with a smart computer. So talagang pinopromote nila yung navigation feature. Ayan. So nakalagay dito, ito yung mga connection niya. Of course, GPS, GLONASS. Meron siyang navigation feature nga na pinopromote. 3.5 inch yung display and 30 hours na battery life. Pwede siyang isync sa Strava, compatible siya sa Strava. Type-C yung kanyang connection, which is I really like kasi yung Type-C ngayon, yun na yung dapat dapat na-phase out na yung mga micro USB, no? Kasi mas madaling gamitin yung Type-C. Let's go, buksan na natin. Ang laman sa loob. Yun. So, ito yung pinaka-unit. So, ayan yung laman ng box. Ayan yung pinaka-box niya. Halos kamukha siya ng BSC 100. So, siguro nag-iisip kayo, bakit may 100, bakit may 200, anong difference niya? Tapos itong video ito para siguraduhin ko malalaman nyo kung anong pinagkaiba niya at makakapag-decide kayo kung ano yung para sa inyo. So, yan, ganyan ang itsura niya ng unit. Ang pinagkaiba niya is nakalagay dito sa gilid na to is BSC 200. Ito namang isa is BSC 100S. No? So, they almost look the same, halos parehas lang. Pero focus lang tayo dito, no? So meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na pindutan. So anim yung pindutan niya. Somehow maganda yung anim na pindutan kaysa dun sa mga limited na yung pindutan sa dalawa or tatlo. Kasi marami ka talagang choices. Kung baga may up, down, post, lap. Ito yung power button niya, parang return button din. Ito naman parang menu button. This is the up, down. Tapos ito yung lap button, tapos start and post button. So maganda rin yung maraming pindutan. Charging port niya sa likod, ito. Ayan, Type-C siya. Yung mount niya, katulad din ng mga regular na GPS computer, Garmin, Brighton, pang Garmin mount, pang Brighton, kasya yan, pang Wahoo. Ano pang kasama sa box niya? Ito, manual. Ayan. Siyempre yung manual niya, nabasa ko na to. So, yun yung laging babasahin yan. Ito yung kasama niyang mount, no? Ganito lang yung kasama niyang mount, yung nilagay sa manibela with rubbers. Kung gusto niyo ng mga bar ply or yung mga pang-extend na mount, naka-extend na mount, you have to purchase it separately. Wala rin siya kasamang USB cable, no? Na Type-C. Yun lang talaga yung kasama niya. Ngayon naman, buksan na natin. So, ayan. Pag binuksan nyo, ganyan yung mangyayari. Pili kayo ng language, English. So, set nyo yung time zone. Tayo is +8. Ayan. Tapos, you can just scan this or download the IGP Sports app para ma-activate nyo siya. So, meron na ako naka-install na app. And dito kayo mag-add ng device. Para makita nyo yung ano nyo. Yan, click nyo lang yung add device. Pipili na kayo IGS series or BSC series. Go for BSC series.
Ayan, search niya. And then pag nakita niya, ayan, madidetect niya na yan. Lang yung yes, detected. Ayan, connect the device. And last step. So yes nyo lang yan and magko-connect na siya. Pair. Ayan, so workout settings. Pwede mo na i-personalize yung mga settings mo. So later natin gagawin dyan. Completed. Okay, so completed na siya. Ito na yung itsura niya ngayon. Once na ma-sync nyo na sa phone, ganyan na yung magiging itsura niya. Mapapansin nyo, medyo may pagka-bluish yung screen niya. And meron siyang parang itim. Mapapansin nyo yung itim na yan. Maitim siya. Hindi siya masyadong issue sa akin, but I think okay naman siya. Medyo mahahalata mo lang na hindi siya ganun kaliwanag. Maybe sa settings or, I don't know, medyo sa LCD na ginamit nila. So, meron siyang up-down button dito sa gilid. So, pwedeng up, history, down is ride mode, susunod is navigation, training, and history. Yan, ulit lang ulit. Okay, so ano na itong mga mode na to? So, ride mode is kapag mag-ride ka sa labas, yan ang pipiliin mo. Yan, outdoor or indoor. Pwede mo siyang piliin dyan. Ang susunod naman ay navigation, kung magna-navigate ka, which is pag-usapan pa natin later yan, about sa navigation feature na yan. Next is training. Pwede ka mag-save ng mga workouts or kung ano pa mga plano mo na training na gawin. Diyan sa kanyang, pwede mo siyang i-save dyan. Then, history is yung mga previous ride mo. So, makita nyo, hindi ko pa siya nagagamit sa labas. So, bagong-bago pa siya. Okay, and yung plastic niya, ito, maganda yung materials niya. Surprised ako na yung quality ng materials niya is maganda. Ito yung Garmin, lumang Garmin. Yan. Makikita nyo, gamit na to. Somehow, medyo magkahugi sila, di ba? Ayan. Pero mas malaki yung screen ng IGP Sports compared to sa Garmin. Now, let's talk about the difference between BSC 100, ito yung 100, yung previous na in-unbox natin, and dito sa 200, no? So, buksan din natin itong 100. So yan, medyo lobat na siya, no? Kung mapapansin nyo, yung screen niya is parang may nagsabi na mas maganda tong screen ito. So unang-unang pinagkaiba nila is yung presyo. Alright? Yung presyo ng IGP Sport 100 is around 1,800 pesos. So nasa 1,800 pesos yung presyo nito. While the IGP Sport BSC 200 is around 3,400 pesos. So, halos doble yung presyo niya, di ba? Masasabi ko, magkaiba sila. Okay? So, unang-una, ang target ito is more on sa entry level. No? Ang makikita nyo dito is mga basic features na kailangan. Speed, cadence, ano pa ba? Ayan. Tapos, dalawa lang yung button niya. So, pipindutin nyo lang sa baba para lumipat sa susunod na page. Ayan. Distance, cadence, heart rate monitor. So, limited lang yung makikita nyo. Kung makikita yung number niya is parang calculator, di ba? So parang sa calculator, hindi mo mababago yung interface nito. Steady lang siya na ganyan. So paulit-ulit lang siya na ganyan. Yun lang yung makikita mo sa kanila. Unlike this one, na customizable siya. Kung makikita niyo may pagka-cellphone to, na pwede nyo i-pair yung phone, power manage, yan, system, device reset, madami. Naka-customize siya. Pwede mo rin customize sa app kung ano yung gusto mong makita. Dito kasi 4 na page lang, yung pwede mong makita. Yan. So, mas high-tech to. Malayo. Like, malayo yung difference niya. Okay? Example ko lang is ito. Para silang pwedeng lagyan ng power meter. This IGP Sports BSC 100S, wala siyang average power. So, real-time power. Sa mga nakakaintindi ng power meter, yun ang reason ba't hindi ko siya magamit. I use 3 or 5 seconds power para sa akin power meter. Dito, sa BSC 200, pwede siyang maglagay ng average power. Yun. Ibang discussion yun about sa power meter. Click nyo na rin sa task, may idea kayo. Yun ang reason ba't hindi ko siya magamit. Kaya hindi ko siya nagagamit dahil wala siyang average power. For this one, meron siyang average and completely customizable yung settings niya. And marami kang pwede rin gawin sa kanya. So, some will say na mas maganda yung display nito. Maganda yung display niya, mas malaki yung numbers compare sa ibang GPS computer. But, mas gusto ko pa rin yung display nito dahil this is completely customizable. Kung ano yung gusto mong makita, yun ang makikita mo.
And let's say mag-ride tayo. Alright, so outdoor. Ayan, enable. Waiting for GPS. Ganyan yung makikita mo sa kanya. 'Di ba? So, meron din siyang graph. Yan ang hindi kayang gawin ito. Yan. Meron siyang graph. Gradient, elevation. Hindi magagawa sa screen niya yon dahil hindi siya capable na yan. Yan. Meron siyang 8 display. Yan. Max power, average power, calories, total ascent. Ayan. Cadence, average max. Yan. Heart rate, average max. Power, average max. Grade, elevation. Ayan. So, time of the day. So, sobrang daming details na pwede makita sa kanya. Ayan, iba-iba. So, yun ang napakalaking difference nito compare dito. Will I say na mas sulit ang BSC 200? Yeah, I think mas sulit ang BSC 200. Kasi mas marami kang features na makukuha sa kanya. Pero, if you're looking for just a basic or simple bicycle computer, IGP Sport BSC 100, okay na yan. Ang malaking factor para sa IGP Sport BSC 200 is the navigation feature. And now let's talk about the navigation feature. So this is just to give you an idea about dito sa navigation feature. I won't discuss the whole feature kasi sa ibang vlog pa yon, For its price na around 3,400, meron siyang navigation feature. Alright, so what I like about the navigation feature of this IGP Sports BSC 200, pwede ka maglagay ng waypoint gamit yung map nila. But another thing is pwede kang gumamit ng ibang GPS file galing sa ibang map. You just have to upload it sa kanilang website, papunta sa device mo, papunta sa account mo, and then sa device mo. Yung ibang navigation is hindi pwedeng gawin yon kasi pwede mo lang gamitin is yung map nila. So paano kung yung map nila hindi ka i-point out dun sa tamang direction na gusto mo? Okay? Hindi pwedeng dumaan dun sa map nila, hindi updated yung map nila. So hindi mo siya magagawa. Medyo limited lang yung feature na yon. Unlike the IGP Sports, pwede ka mag-download ng fit file or ng ibang GPS file and then send it to this device para magamit mo as a waypoint or navigation. So sa mga hindi nakakaintindi, medyo komplikado. But sorry, pero I'm telling you, for its price, 3,400 pesos, pwede mo siyang gamitin for navigation, for basic navigation. Doon naman sa mga nagtatanong, siguro sabihin nila na wala siyang turn-by-turn navigation or wala siyang feature katulad ng mga high-end like Garmin or Wahoo. For its price na 3,400, I think it's too much to ask na magkaroon siya ng map. Hindi siya pwedeng installan ng map na buong mapa, no? If you want something na may map, you should look for BSC 630. Yun yung complete na may navigation and may map na pwede kang maligaw talaga and then hahanapin mo, makikita mo doon sa map na yon kung nasaan ka papunta. Just like the Edge series, no? Itong Edge series ng Garmin, ayan, meron siyang mapa. Pwede kang maligaw, like pwede kang hindi magawa ng waypoint. Makikita mo kung nasaan ka. Mostly pag sinabing navigation kasi, ang umapasok sa isip natin, ang navigation is merong mapa or yung GPS natin is merong mapa na makikita natin kung saan tayo papunta. Hindi po ganoon yon. Pag sinabi pong navigation feature, ang mangyayari is magpalalagay kayo ng coordinates or yung waypoint na gusto nyo puntahan and then i-guide kayo ng itong device na to kung magla-left or mag-right kayo. Depende sa kung anong in-input nyo. Yun. Yung iba kasi, ang in-expect nila, navigation, katulad sa kotse, katulad sa cellphone, nasasabi niya turn left, turn right, straight lang, gano'n. Yeah, hindi ka niya i-reroute. Kung ano yung nilagay mo at umalis ka dun sa waypoint na yun, mawawala ka sa mapa. Like, hindi niya na alam kung paano ka babalik doon. You have to figure it out on your own. I think it's too much to ask para lagyan siya ng mapa. If you want something with a map, go for the 630 na IGP Sports. Yan yung model nila na may full navigation feature, may map, colored na rin, lapit na rin sa Garmin. But for the price, hindi lang doble, hindi lang triple. You just search out kung magkano yung IGP 630 and then let me know kung magkano yung difference. So you don't need to get disappointed kung wala siyang map dahil budget pa rin siya. If you're looking for something na mag-guide sa inyo sa ODAX during a long ride na hindi nyo alam yung pupuntahan nyo, you can plan the route sa cellphone nyo, sa computer nyo, and then send it to this device, and then i-guide niya kayo kung nasa tamang daan kayo. What are my thoughts? Personal opinion? Ano sa tingin ko dito? I think it's a great product.
I hope na maging matibay siya, walang maging problema. In the future, firmware upgrade. Sulit yung makakabili ng GPS computer na to. Okay, when I say sulit kasi for its price, nung nag-umpisa ako magbisikleta, ang gamit ko is yung mga entry level na Brighton pa na halos kapresyo niya na ngayon na wala naman navigation feature and simple-simple lang yung display niya. Unlike this one na talagang full pack na rin siya and marami ng data makukuha sa kanya. Itetest ko pa yung unit. I'll let you know how it goes. I'll let you know kung magkakaroon ako ng problema. For now, what I'm going to do is I'm going to download the firmware upgrade and gamitin natin to. Again guys, salamat sa pagtambay. Thank you guys for watching. Hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe. Salamat sa pagtambay. Go vegan!